salita lang naman yan. Google, di ba? Start na ng journey namin papunta sa Kagubatan. Dalawa lang ulit kami. Partners kami sa galaan. Bahala na, mangitim, uy. Paganda ng paligid. Oh. Diba? Ganda ng mga ano dito, building. Ang tataas. Yan, tataas ng mga building dito. Kita nyo sa background na. Building nandito. Isang ano lang gamit. Oh, tama. Nadaan tayo ng tree house. Akala ko tree house. Tree house talaga. Tree house pa lang ang pangalan. Hi guys! Andito na naman kami. Gagala na naman. Dalawa lang kami. Mamumundok ngayon. Ganito ko isi-celebrate ang Mother's Day. Mamumundok. Pag sinabi ni Google na turn left, mag-right tayo. Talakihan ko yung aking. Diyan kasi pahamak tong Google. Nililigaw kami. Saka ang ganda ng mga building dito, oh. Oh. Nice, diba? Alam mo na kasama kami naglalakad. Minsan pahamak si Google. Nililigaw ako. Basta naglalakad lang daw. Tapos sabi nung iba, mag-taxi na daw pag maramihan, pero pag dalawa pwede maglakad. Mas maganda nga maglakad pag marami. Sabi dun sa napanood ko sa TikTok, pag marami daw tayo, pwede tayo suwakay ng taxi. Hati-hati daw sa fare. Hindi niya alam na mahilig kami sa gala. Tingnan mo, ang ganda talaga ng view sa taas. Ang ganda ng mga building dito, grabe. Ang gaganda. Mamaya pa. Yung pagbubat,
daming rice. Hindi naman masyadong nakain ng rice. Yung nakain lang ng rice, si ano, kaming dalawa ni Butod. Oy, Iha! Kamusta? Si Gracia. Lika na,